Please be advised that the views and opinions of the host and guests do not reflect those of the station, the management, and its network. Magandang araw po sa ating mga televiewers. Ito po si Undersecretary Gani Macatoman mula sa Department of Trade and Industry na makakasama ninyo sa pagtuklas ng iba't ibang paraan upang umasinso ang ating negosyo. Dito lang yan sa Kabuhayang Kayang Kaya. Currently, we are facing one of the toughest times in history, the COVID-19 pandemic that hardly hit almost every one of us. In these trying times, our main concern is how to recover as quickly as possible, just like our businessmen and our MSME. Ang episode natin ngayon ay tungkol sa exporting. Ano ba ang pag-export? Ano ang pag-export? Ano yung mga proseso kung saan nagpapadala ng isang local company ng mga produkto o serbisyo sa ibang bansa upang ito ay ibenta o i-treat? Export that is an essential function of international trade. Dahil dito ay direktang nakaapekto sa mga ekonomiya ng ating bansa. Bakit ba tayo nag-i-export? Una, ito ay upang mapalago at madagdagan ang kita ng kumpanya. Ikalawa, upang mapalawak ang market ng produkto at mga services. Ikatlo po, upang ma-enhance ang kumpanya sa pamamagitan ng paglikha ng mga produkto at serbisyo at tangkilikin sa buong mundo. At siyempre, malaking tulong ito para sa umunlad ang ating ekonomiya ng ating bansa. We have another interesting topic to be discussed this week. For not only are we going to dwell into an industry that has been the backbone of local to foreign investiture, but we will also talk about how entrepreneurs can cope in today's precarious times. Together with DTI, KKK is here to tell you that you will not only strive to survive, but with enough training and support, you will make an impact as well. Here to tell us more about exporting and inspire us with their stories, Assistant Director Agnes Legaspi of DTI Export Marketing Bureau, and MSME exporter Mr. Alexander Cruz, owner of Central Mall Nationwide. And later, we will be joined by Ms. Almira Silva of Mira's Turmeric Products and Ms. Dina Stalder of Stalder Laboratories Incorporated. Ever since the pandemic hit the country, the export industry has been on a downward spiral. And if that's not enough, limited transport and physical movement restrictions have quadrupled the drop in supply-side demand in the Philippines. However, with quarantine protocols starting to loosen up, as the economy takes the front seat in government efforts to full economic recovery, small to medium-scale exporters are starting to realize different avenues to export products, adjusting to what we now know as the new normal. Here to explain to us and give light to this is Ms. Agnes Legaspi of DTI Export Marketing Bureau. Welcome, Ms. Agnes. Welcome po, Assistant Director Agnes, dito sa Kabuhayang Kayang Kaya. At kumusta po kayo, Lady Agnes? First, sir, magandang hapon sa iyo at sa audience. And salamat po sa pag-imbita sa amin sa Export Marketing Bureau. Maayos naman po, sir. Medyo virtual tayo ngayon. Andito po ako sa office. Hopefully, the internet connection will be good also. Thank you again, sir. Tama-tama dahil ang topic po ngayon dito sa programa natin Kabuhayang Kayang Kaya ay patungkol sa export. At gusto natin kayo mismo manggaling, Lady Agnes, ano ba ang kahalagaan ng export sa ating ekonomiya? Sir, kanina nakikinig ako sa intro mo. Lahat po ng sinabi nyo talagang yun ang impact sa ating economy. Dadagdag ko lang po siguro na pag nag-export pa tayo, yung trabaho po nare-retain dito sa bansa. Hindi kailangan lumabas. At pag po tayo ay nakakapag-export ng quality products and services, lalong napapaangat natin ang reputasyon ng ating bansa
as a major supplier and source of quality goods and services. At pag nakakabenta po tayo ng madami, marami po tayong na-generate na dollar earnings na kailangan po natin para din pambayad sa ating mga utang o at saka pambili sa ating mga kailangan na importasyon. And critical din po yung promotion of innovation kasi po marami sa sector ng ating mga sa exporting community, yung pong innovation clearly nanggagaling po pag meron tayong mga naimbitang investors at dito po sila nagsiset ng kanilang manufacturing businesses at nagdadala po sila ng mga bagong kaalaman. So lahat po yan, sir, ang effect niya is a growing and thriving economic community, lalo na po kung saan sila naglo-locate. Maganda yan, AD Agnes. Ano ba ang mga assistance na binibigay natin ngayon, lalo na sa ating pamahalaan, particularly ang DTI, sa mga micro, small enterprises natin na interesado mag-export? Kasi ngayon, marami nanonood sa atin. Ano ba ang pwedeng ibigay na assistance ang ating pamahalaan na AD Agnes? Yung DTI, sir, we work very closely with other offices all over the country, yung DTI Regional Operations Group, DTI Provincial Offices. Pero tayo po kasi sa EMB, lahat ng segmento ng pag-e-export, tinutulungan po natin. So, nanggaling po dito yung may mga katanungan, paano ba mag-export, processes, pwede po natin i-guide. Kung nagtatanong naman po ng specific product or specific merkado, meron po tayong mga product officers and market officers who can guide. At pag may complaint din po, kunyari ang buyer hindi na satisfy sa in-export ni exporter or supplier, pwede rin dumulog sa atin ang mga foreign buyers. At the same time, kung hindi po siya kunyari nabayaran or may problema sa kanilang terms, ang exporter din pwede pong dumulog sa atin. Ito po yung tinatawag natin export trade complaints handling. So may committee po tayo doon. At nag-accredit din tayo, sir, a residual function from the dating International Coffee Office, yung accreditation po ng coffee exporters at saka yung pag-issue ng Certificate of Origin. At maganda rin po na ma-i-promote, meron din tayong Export Development Act accreditation. Pag ikaw po ay exporter at ang historical performance mo, benta mo ay 70% more than na pang-export, pwede po nating endorse kayo sa DOF para dun sa zero VAT. At lalo na po ngayon, importante po natin ma-promote ang ating mga exporters dahil wala ngayon yung mga physical participation sa mga trade fairs or mga business matching mission. Meron po tayong mga virtual webinars at saka mga B2B events. So yun po, pwede namin din kayong tulungan para makamit ng mga foreign buyers. At meron po rin kaming gustong i-promote yung pong website namin, yung trade line. So dito, sir, makikita nila yung trends. Ano ba ang on a month-to-month, ano yung mga nag-grow na mga export products, saan tayo nakakabenta, anong merkado. So kung gusto po ng baguhan na i-analyze muna, may produkto siya, pwede niyang i-compare paano po ang performance sa iba-ibang lugar o ibang bansa para makapag-target siya ng market, pwede rin po niyang bisitahin yung trade line natin. Kanina, ang dami natin na mi-meet, AD Agnes, ng mga entrepreneurs na nais nila mag-export, lalong-lalo na itong nangyayari sa pandemya, no? So, paano daw ba nila malalaman na ang kanilang produkto ay ready na for export at ano raw ba ang mga procedure para sa mga, paano sila makapag-export ng kanilang produkto? Sir, di naman natin dinidiscount na malaki din ang merkado sa domestic. But pag ikaw ay kunyari nangangalakal na at nag-promote na sa domestic at palagay nyo, ready na kayo. When we say ready, re-reviewin po natin yung compliance sa merkado. Kunya example sir, ko ang halal. Kung tayo ay gustong magbenta ng mga halal or maghalal ng export products, titignan natin ngayon saan ang mga merkado nito. Kung ang merkadong tinitignan natin within ASEAN, ang pinanalaking mga consumer base ng halal dyan would be Indonesia at Malaysia, also Brunei. So titignan natin ngayon yung compliance o yung accreditation ng ating mga halal na product. Yung bang nag-accredit sa atin ay recognized ng bansang yon. So isa yun, sir, pag international.
However, even before you go to those international requirements, say for example, ang produkto mo ay food, kailangan muna na register mo yung business mo dito sa Pilipinas. At the same time, kung food yan, compliance po sa Food and Drug Administration. So it would now depend, sir, anong produkto ang interest nilang ibenta. So babalik po ako, kung ngayon gusto mo naman sa UAE na mag-export ng halal products, syempre titignan naman natin yung compliance sa UAE na posible na iba siya sa Malaysia, Brunei, or Indonesia. So yung mga ganun po, pwede namin kayong i-guide. Tapos titignan mo rin yung capacity mo kasi export ito. So ano ba ang kakayahan mo na mag-export? Kasi sometimes pag ang trust po kasi ni Export Marketing Bureau more on business to business. So while we support the business to consumer, to market test, pag B2B po ang usapan dito, volume capacity. So kailangan po ready din tayo at kung hindi man, meron tayong mga pwedeng mag-consolidate na pare-pareho din yung kalidad, yung quality po natin para when we export these products while consolidated, yung standard or quality isa lang po siya. So, sir, yes, doing business in the country can be a little bit daunting. More so po sa export. Kaya nandito po si Export Marketing Bureau para kayo i-guide. Maraming salamat sa iyo, Eddie Agnes. At kulang na kulang ang ating usapan. So, dapat ay may part 2, part 3 ang ating pag-uusap, Eddie Agnes. Maraming salamat sa iyo. At magbabalik po ang Kabuhayang Kayang Kaya. Here at the studio, Mr. Alex Cruz, Chairman of Centro Mall. Sir, how is business doing now during the pandemic? Well, unang-una, magandang araw sa ating lahat, no? Magandang araw Magandang po. araw siya, magandang araw Usec, Gani, no? Well, though may pinagdadaan ng challenge na tinatawag ngayon because of the COVID-19 pandemic, at ito naman ay worldwide. Opo. Pero sa ating negosyo, like sa ating kumpanya which is Centro Mall, we develop community mall not only in the Metro Manila and Rizal, but in the countryside. Well, mayroong kaunting challenge, pero I believe sa pagtutulungan ng developer like us and sa mga tenant na ating mga kapartner, we have also, nagbibigay kami ng discount sa mga tenant natin for the meantime na meron tayong mga sinusunod na mga proper health protocol. Kasi siyempre medyo nalimitahan ngayon ang pagpasok ng tao sa mall to maintain the social distancing at ang iba't iba pang tinatalaga ng ating gobyerno na health protocol to control the pandemic that we have. May challenge pero ako very optimistic na sa pagtutulungan ng mga developer na kamukha natin at ng mga tenant ay maibibigay pa rin natin ang magandang serbisyo at ang safe na pamamaraan ng pagpasok ng mga customer natin sa ating mall na ibibigay pa rin natin sa kasalukuyang sitwasyon. Alam nyo, napaka-swerte po natin at kasama natin dito sa Kabuhayang Kayang Kaya si Chairman, ito po ay napakatali kong kaibigan. Isa po ito sa iniidolo ko na negosyante, successful, very successful entrepreneurs dito sa ating bansa. At nakita ko yung partnership, kasi alam niyo po yung mga programa ng ating pamahalaan, national government, local government, hindi po lahat yan magiging successful without the partnership po ng mga private sector katulad po ng especially itong sektor ni Alex Cruz na mga mall operators. Ano po ngayon yung mga adjustment na ginagawa ninyo dito sa pinagdadaanan natin na pandemya sa sektor ninyo po bilang business leader, Mr. Alex? Well, ang mga adjustment to na ginagawa natin ngayon, as I said before, na kailangan talaga pagpasok pa lang ng tao sa mall natin, may mga temperature reading, may proper protocol requirement like yung mga quarantine pass. Dumusunod po tayo whatever the monthly adjustment of our IATF government
mandated direction. Kaya po, kamukha po ngayon, naka-general quarantine na po tayo. So, hindi na po nire-required ngayon na magpakita ng entrance ng mall. Pero still, we have to maintain the social distancing and proper reading of temperature. Sa larangan naman po ng ating pakikipagkalakalan sa mga tenant natin at sa customer, well, mga adjustment po in terms of kailangan i-accommodate natin yung mga request ng tenant na for the meantime, we gave discount on the rent. We gave discount and we also need to have a win-win situation with our tenant. Kasi po, let's accept, talagang bumaba po muna ang foot traffic ng mga taong pumupunta sa mall. Pero still, nandyan din naman ho yung mga essential stores natin like supermarket, drugstore. Kaya nakapagsisilbi pa rin ho sa tao yung mga community mall na kamukha natin. At ang kagandahan lang po nga nitong ating community mall, we are on the countryside. We are very near to our market. Siyempre, dumaan po tayo na medyo yung mass transport natin na limitahan. Pero in spite of that, palibasa po, ang community mall ay nasa malapit sila doon sa kung saan yung siniservisyohan nilang market. We believe we still serve the Filipino people in our best. Opo. So kayo po ay naniniwala, Sir Alex, na itong ating pinagdadaanan natin ay mabubuhay muli ang ating ekonomiya, I'm sure. At siguro po yung mga tagapanood natin, ang mga negosyante katulad ninyo po, ano po ba yung mga advice na maaari nyong maibahagi sa ating mga tagapanood po, Sir Alex? Well, sabi nga ho, we're very optimistic na through the help and partnership of our government, malalakpasan ho natin itong pagsubok na to. At sabi nga, nangyari na ito so many decades ago. Pero we believe in our lifespan, dumating to. And kami po ay naniniwala na sa pagtutulungan ng private and government, malalakpasan po nating lahat itong mga pagsubok na to. At lalo na ang Pilipinas po, ang mga kababayan natin ay napaka-resilient kung tawagin sa atin, sa mga Pilipino. Kahit po na pagdadaanan tayo ng ilang bagyo, ay bumabangon po tayo at nakangiti pa sa pagbangon. Yan ang nakakatuwa sa ating mga Pilipino. Opo. Yan po yung isang karakter ng Pilipino na naiiba sa ibang bansa. Sabi nga po ng iba, ang Pilipinas ay dinadaanan ng mga bagyo at saka ng mga tsunami. Nakangiti pa rin. Tama po kayo. Kaya po ako bilang isang investor o developer, I'm very positive, Usec, na malalakpasan natin lahat to. At sabi nga ng ating Pangulo, nandiyan na ang bakuna. At ang maganda, we have a good relationship sa mga bansa na may mga bakuna. At sabi nga nila, ay baka mauna pa tayong bigyan ng allocation ng mga bakuna. At the moment dumating po yan, I believe ay magiging mas malakas ang loob ng tao na lumabas ng bahay. Pero siyempre, andun pa rin ang pag-iingat. Lagi pa rin ang social distancing. Kami naman po sa industriya ng community mall, patuloy pa rin po ang aming paghanap ng mga darating na panahon na expansion. And we believe, ang dami pa po sa countryside na pwedeng lagyan ng ganitong konsepto, Usec. Kasi nakikita ko po na bawat lugar na puntahan natin ay dumadami yung employment, nakapag-create tayo ng employment, saka taxes sa bayan na pinupuntahan. Kaya very positive po tayo sa panahon natin na to. Tama-tama yan dahil itong programa ngayon ng ating pamahalaan, halikain po ng ating pamahalaan na yung tung balik probinsya at sa grupo po ni Sir Alex Cruz ay talagang magtatanggumpay itong programa kasi sila yung maglalagay ng mga negosyo sa kanayunan dahil paano naman natin mainganyo yung ating mga kababayan na bumalik sa probinsya kung walang trabaho, walang hanap buhay. So kayo po yun, yung makakapagbigay ng mga job opportunities sa mga businesses doon sa mga countryside development po natin. Ano po ba ang magiging role nyo rito sa balik probinsya, Sir Alex? Well, Usec, ang ganda nga nung naging programa nitong ating kasalukuyang gobyerno na ini-encourage ang mga kababayan natin na nandito sa Metro Manila na magbalik probinsya muna o magbalik probinsya na.
Kami naman po bilang mga developer na matagal na rin namang nagdi-develop sa countryside, mas lalo pa ho naming pag-itingin o dadagdagan pa yung mga development na ginagawa natin sa mga probinsya. Kasi po, the moment we put our community mall on the provinces, nagkakaroon po ang mga kapwa natin Pilipino na bumabalik sa probinsya na magkaroon ng venue, na magkaroon ng hanap buhay. Tuwing kami po ay nagdi-design ng aming community mall, we see to it that meron ho kaming area doon na para sa mga local businessman. Hindi lang po doon sa mga bumabalik probinsya, kapatid rin po yung mga kapatid nating OFW na gusto nang manirahan dito sa ating bansa, ay makakaroon ng venue kung saan sila pwede magtinda. At we always considered na pagkaho yung mga local tenant natin ay nagbibigay kami ng subsidy sa rental. Kailangan ho ay maging makasupport tayo in our own little way doon sa adhikain ng gobyerno na makabalik ang tao at magkaroon ng hanap buhay sa probinsya. At I said, pati na rin yung mga OFW, ma-encourage na rin nating ang ating pangarap na balang araw dito na sila magstay sa atin at magkaroon ng hanap buhay. Sir Gani, napakalaki po talaga ng tulong ng government. Ang laking tulong ng para sa mga entrepreneurs. Ano po kaya sa tingin nyo, meron po ba kayong mga plano in case po na I think 1 to 2 years hindi pa po ma-resolve ang COVID, yes, the pandemic. Ano po yung mga plans nyo for that one? Well, tayo po sa larangan po ng community mall, nandun po yung plano namin na sa design namin ay medyo sabihin natin, consider natin yung mga health protocol. Ang plano po namin ay pag kinakausap ko po yung mga kapartners kong supermarket na naghahanap din ng mga location para sa mga development na ginagawa natin, they're still into expansion mode. Kumbaga sa cambio ay nakapermera lang ho ngayon. Pero after a while, pag dumating ang vaccine at maybe nandyan na po yung patuloy na pagsolusyon dito sa ating COVID-19, ay babalik din po sa nararapat na expansion. Kasi nga po, as I said, marami pa ho tayong lugar sa kanayunan, sa countryside, na pwede pa pong lagyan itong ganitong klaseng hanap buhay. At nakakatuwa nga po ang gobyerno na naisip po nila na paano inganyohin ang mga tao na magbalik probinsya. Kaya ho, pagbalik naman, sabi nga ni Usec Gani, ando naman ho kami para sumalo na meron silang paglalagyan ng hanap buhay doon sa inyong programa. Yun naman po. Kailangan tulong-tulong lang po, sir. Maraming salamat, Sir Alex. Alam mo, sobrang kulang yung ating oras dito sa talakayan natin sa Kabuhayang Kayang Kaya at dapat ay isang full segment tayo, episode tayo kay Sir Alex. Maraming salamat po. Thank you, Sir Alex. Wala pa naman. At thank you. Now that malls are allowed to operate at limited capacity, customers can expect a different malling experience when coming in. The new normal when it comes to malling is not limited to the metro but also in rural areas. With this, Central Mall exclusively caters to captive market of densely populated area where each community mall is situated. The accessibility and convenience that these malls offer have been fueling economic activity in flourishing towns and districts. These community malls also serve as a venue for small-scale businesses to innovate and compete with seasoned retailers in the country. Central Mall's safety and security measures remain in place while establishments inside the mall follow protocols as required by the IATF and LGUs. KKK host Usec Gani Macatoman visited one branch of Central Mall located in Batangas City and witnessed the highly remarkable interior of the establishment. According to Alex Cruz, chairman of Central Mall, the establishment is a highly profitable venture in community mall development that could generate jobs and provide assistance to the less privileged members of the community. Isa po ito sa mga malls natin na nasa countryside. As I said po, karamihan po ng ating mall ay nagsiserve sa mga pioneering area sa countryside. Meron po tayo sa Tugigaraw, tayo po ang unang naglagay ng community mall doon. Meron po tayo sa Mindoro, meron po tayo sa Cavite, ito nga ho sa Batangas.
And hopefully po, makarating din po kami hanggang Visayas, Mindanao sa mga susunod na taon. In spite of meron po tayong ganitong pandemic, palagay ko po ay kailangan pa rin po nating expand ang negosyo ng community mall to serve the countryside development, to stimulate din po yung mga economy sa countryside. At yan naman din po ang alam kong programa ng gobyerno natin ngayon na i-spread ang development, lalo na po sa bandang Visayas and Mindanao. Further, Cruz expressed support to the national government's Balik Probinsya program and sought for the continuous development of community malls. Gusto rin po natin suportahan ang panukala ng gobyerno na magkaroon ng Balik Probinsya program. Ngayon po, ayon po sa Balik Probinsya program ng ating Pangulong Duterte, ay gusto po natin magkaroon ng venue. Yung mga babalik sa probinsya na alam ko pong nabibigyan ng konting puhunan ng ating gobyerno, ay meron naman ho silang lugar na paghahanap buhayan at pagtitindahan. Sa paglagay po natin ng mga ganitong community mall sa kanayunan o sa countryside natin, ang mga kapatid po natin bumabalik sa probinsya ay magkakaroon po ng lugar para maghanap buhay. At hindi na ho kailangang sumiksik pa sa Metro Manila. At ang kagandahan po nito, yung ating pong mga anchor store, supermarket, kung ano po ang quality ng tindahan nila rito sa Metro Manila, ganun din po pag dinala namin sa probinsya. Kaya nga, as I said ho kanina, hanggang Isabela, hanggang Tugigaraw, hanggang Mindoro, nakakarating na po tayo at talaga namang makikita mo po ang saya sa tuwing magkakaroon ng opening. Makikita mo ang tuwa ng mga kababayan natin sa countryside na feeling nila po parang umangat na po yung kabuhayan nila pag nagkaroon ng ganitong opportunity or ganitong community mall sa lugar nila. Meanwhile, Central Mall is committed to making sure that their malls remain a safe and healthy place for everyone by continuously enforcing their strict safety and security protocols. Central Mall is gearing up for greater challenges and opportunities by committing to build at least 5 community malls each year. As I said po, sabi nga ho ng aming tagline sa Centro Mall, "Together we rise", sabi po namin. And ano po ito, patuloy pa rin po kami na nangangarap at nagsisikap na ma-duplicate pa namin to sa mga countryside sa kanayunan sa buong Pilipinas. Kasama na po ang Visayas, Mindanao sa aming pong pinapangarap na malagyan ng branch ng Centro Mall. Kasi po, ako naman naniniwala in every community na dinadad na namin, nakakapag-create po tayo ng jobs, ng taxes, saka na-stimulate po yung economy. At saka sabi nga ho natin, nagkakaroon din ho ng venue yung mga kaibigan natin. Hindi lang po yung mga taga-Maynilang tindahan ang dinadala namin. Naglalaan din ho kami ng mga lugar na para sa mga local nating kababayan na may mapagtindahan at sa murang halaga ng rental. Inaalalayan po namin na kailangan, lalo na po yung mga nag-uumpisa pa lang maghanap buhay nating kababayan, yung mga OFW na ayaw na pong bumalik sa ibang bansa, pwede po natin bigyan ng pagkakataon na makapaghanap buhay sa mga community mall na tinatayo po natin sa countryside. For Kabuhayang Kayang Kaya, this is Trisha Gahitos. Thank you, Miss Agnes and Mr. Cruz. When we come back, we take a look at the lives transformed by the exporting training program and what our guests have accomplished since then. Stay tuned. With the surge of the coronavirus disease 2019 or COVID-19, the need for businesses and organizations to innovate was further pushed. While the pandemic has gravely affected several businesses, forcing some of them to close, it has also opened doors for opportunities to make the most out of their resources left.
Maria Almira Silva, General Manager and owner of Mira's Turmeric Products or MTP, started with a very small capital with a big dream. She engaged in organic farming and later on processed ginger into salabat tea powder. To survive the challenge of innovation and competition, Mira created her own turmeric tea powder with a combination of 12 herbs and other ingredients. At MTP, health will always be the utmost concern. All of their products are being manufactured without any chemical preservatives. Moreover, all of the raw materials are being sourced out from local farmers from nearby cities and clubs. The Department of Trade and Industry, together with other organizations, helped and assisted micro, small, and medium enterprises or MSMEs like MTP towards innovation in the new normal. Siguro 2014 kung saan nagtatanim po ako ng luya, nagpa-farming, and then after 2014, 2015, so i-harvest ko na yung luya. Yung 67 kilong luya, naging 1,400 kilo po siya. And then after po nun, so dapat ibebenta ko na po yung si luya. So ang nangyari po doon, sobrang mura. So naisipan ko siya i-process at nagkaroon ng innovation. So ang first product po namin doon is yung salabat. Yung salabat po noon, doon po na nagkaroon po siya ng mas malaking value. And then after po doon, nagkaroon ng turmeric brew, 12-in-1. And then after 6 months ng processing ko, napasok po no ang Robinsons Supermarket. And then after po doon, pina-FDA ko na po ang aking product. And then through help ng mga government, DTI, mga DA, DOST, malaking tulong po sila sa akin para ma-improve po lahat-lahat. MTP is continuously growing from just processing inside the kitchen to a bigger production space just adjacent to their house located in the agricultural land of San Salvador in Lipa City. Despite the health crisis, the demand for their products remain high. The time allotted for production tripled from 8 hours to 24 hours. So sa ngayon, kumbaga, ngayon kasi mostly kami mag-asawa ang nagde-deliver outside Metro Manila. Kasi ang hirap eh. Ang hirap kasi kumbaga, kaming mag-asawa ang lumalabas, kami nagde-deliver, hands-on talaga kami. Sa ngayon yung production namin is 24 hours. Shifting lang kami ang nangyayari ngayon eh. And then, sa mga supermarket, ang dami. Kumbaga, kung last time is nag-triple po yung production po namin ngayon. Yung demand, sobrang lakas po ng demand ngayon ng turmeric and ginger. Mira encouraged other MSMEs to not lose hope and utilize the talents and the skills for further growth. She also urged local small businesses to help in the government's response to the pandemic. Siguro po ang mensahe ko po lang sa mga kapwa kababayan, sipag lang po tayo, and then wag tayo mawalan ng pag-asa. As long, kumbaga, ang kailangan po natin is yung talento po natin, kung ano pong kakayahan natin, gawin po natin yon. Kumbaga, mag-start tayo sa small, and then pasaan ba't lalaki din po tayo. And then, sa ngayon po siguro, huwag na natin lahat iasa lahat sa pamahalaan. Gawin po natin kung ano po natin kayang gawin, anong kaya nating itulong sa pamahalaan natin para makasurvive po tayo sa pandemic na to. Yun na po siguro pinaka-number 1 na mensahe ko pong pwede kong iano sa kababayan po natin. For KKK, this is Trisha Gajitos. And we are back and you are still watching KKK. Sa Kabuhayang Kayang Kaya, buhay mo ay gaganda. Earlier, we heard the Department of Trade and Industry's programs and training techniques as expounded by Director Agnes. Now, here at the studio, we have a graduate of DTI's training program for exporters. Here to discuss what her products are all about, how DTI has helped business, and what challenges she faced and survived in the export industry. Let's please welcome in the studio Ms. Almira Silva of Mira's Turmeric Products. Hello, magandang umaga po sa inyo lahat. Hello po. Hello po at Welcome saka po sa sa lahat po studio. ng nanonood. Magandang araw po.
Ang Mira's turmeric products, nag-start po siya 2015, which is nasa farming in organic business. Nakatulong po ang DTI sa amin sa pag-export yung sa Halal Expo, which is sa Malaysia. Mihas. Opo, yung pinakauna-unang export ko. And then doon po ako nakahanap ng buyer, which is continue po siya ngayon. And then through help ng DTI, napakadami pong opportunity ang nagbukas po sa amin, especially yung sa production namin, sa mga namimit kong buyer. So tuloy-tuloy po sila. At saka maraming inquiries. Yung last yung last year, meron pong conference si President Duterte sa Russia, which is dala po yung product ko. And then, kagabi lang po, may inquiry po sa akin from Sri Lanka. And gusto po nilang bumili mag-import ng turmeric, yung 12-in-1 herbal tea, and they want to try. And then, may inquiries din po kami from China, na hopefully, as much as possible, makuha po natin yon para mas gumanda po yung export po natin. I am very happy to hear that, ma'am. Congratulations po. Thank you po. Nasabi niyo po na may na-attendan po kayong training sa Malaysia program. Yes po. Yes, ano po ba yung mga trainings and programs na nadaluhan niyo na? Marami na po. For example, yung last namin is yung sa Dubai with Usec. Yun po, may B2B po kami doon. And then nakakuha po kami ng buyer doon, which is biglaan. Yung last June, nagka-pandemic, so never expect talaga na mag-i-inquire ng mga buyer. So, ang tanong sa akin, so ilan ang stock mo dyan? So, kumbaga, dito pa nga sa Pilipinas, although na-sustain ko yung so sabi niya sa akin, so binili lahat nung stock ko, kung anong meron ako. And then hopefully, sabi, may next order na po silang parating ulit. Sa Dubai po yun. Totoo bang itong turmeric product nyo ay talagang in-demand at ano ba ang naging inspiration nyo kaya na naging negosyo nyo itong turmeric, Miss Mira? Siguro yung first, pinaka number one ko is yung husband ko eh. Ang husband ko is isang OFW, which is, sabi pa nga, iba kasi yung banding pag halimbawa magkakasama kayong pamilya. Sabi ko sa husband ko, so i-stable ko yung business natin. So after that, pag sinabi ko sa stop na, wag ka nang umalis, dito ka na magstay. Yun, 3 years na po siyang hindi umaalis dito. Wow. Opo, so dito na po, tumutulong na po siya sa kaming dalawa po nag-aano ng business po namin. So ngayon ay sikat na sikat ito abroad, itong turmeric. Totoo ba ito na talagang pinagagawa nito ng ibang bansa itong turmeric product niyo, Miss Mira? Opo, kasi sa ngayon po, natatamang panahon eh. Kasi during this pandemic, especially yung ginger. Yung ginger is nakakatulong para maging mainit yung katawan natin. Para yung mga virus, hindi siya magstay sa katawan natin, which is very good. Kasi sabi, nung one doctor na nagsabi sa amin na may patient silang pinainom ng turmeric, which is after na test, siguro mga ilang araw, nag-negative na po siya. So doon po, talagang tumaas po yung sales po namin. I am very sure po na kahit po na in demand po siya ngayon dahil sa pandemic, I'm sure na meron din po kayong adjustments na ginawa para po maka-cope up sa nangyayaring pandemic po ngayon. Yes, yung normal namin is 8 hours sa mga trabahador ko. Ngayon, 24 hours na po kami. And then, nagdagdag pa po ako ng tao. So, additional employment. So, ibig sabihin, ngayong pandemya, lalo pang tumaas ang... tama ba yun? Yes. Opo, tumaas po siya, kumbaga, times 3 po siya. Times 3, itong pandemya. Opo. So, tingnan nyo yan, mga kababayan. Yung iba ay nagrereklamo, humina ang benta nila. Pero dito sa turmeric ni Aling Mira ay lalong lumakas ang kanyang negosyo dito sa pandemya. So, paano po nangyari yun? True, tested na rin kasi. Kumbaga, 5 years na kami, magma-5 years na kami this coming November. So, may mga regular customer na kami. So, kumbaga, through exhibit din, ng mga DTI, mga So, word of mouth.
Sabi pa nga, may ibang customer nagsabi sa amin na yung Miras lang daw na brand ang inano ng doktor for the diabetic kasi mababa ang sugar content. So thankful po ako. Hinahanap po talaga kami ng customer. So kami mag-asawa ngayon, this pandemic, kami talaga ang actual na nagdi-deliver direct to the customer para makuha po nila. Talagang Kasi health is wealth po, Yes, no? yes. Nagkakaumusan po siya sa supermarket. So baka naman may mensahe ka, Mira, sa mga tagapanood natin na katulad mo ng mga entrepreneurs na medyo nawawalaan sila ng loob, no? Opo. Nadi-discourage sila dito sa pinagdadaanan natin. Baka may mensahe ka sa kanila para hindi sila sumuko dito sa ganitong sitwasyon. Siguro ang pinaka-mensahe ko lang na pwede kong sa kababayan po natin, sabi pa nga, pansamantala lang po ito. Huwag po tayong panghihinaan ng loob. Magtulungan po tayo. Kung ano man pong unos na dumating, may katapusan po to. Pero sa katapusan, at the end, lagi tayong mayroong pasasalamat. At isipin po natin, always think positive. Sabi pa ako, nung time kasi ako ilang dapa na rin ako sa pagninegosyo. Nag-start ako ng 1,000 pesos sa business ko. Sa ngayon, after 5 years, okay siya. So, urong-sulong, dadapa, babangon, dadapa, babangon. So, pagtulong-tulong po tayo, siguro malaking pag-asa at makakaahon din po ang gobyerno at tayo rin po. So ngayon, malakas ang export mo, pero I'm sure ang local mo rin ay dito rin sa Pilipinas, napakalakas ng produkto mo, Mira. Opo, ngayon po mayroon na po kaming for expansion ng ng aming planta. So hopefully by next year or this na ito, maumpisahan na po siya para maano na po yung demand. Tama yan dahil saksi ako dito sa mabilis na growth ng Mira's Turmeric dahil napasukan na niya ang Middle East and napakalakas niya sa export. Pero sabi nga niya, dito lamang sa Pilipinas ay sobrang in demand na hindi niya talaga lahat masupplyan. Yung napakalaki ng shortage mo. Ganun ba? Totoo ba na napakalaki ang shortage natin ngayon sa turmeric? Sa turmeric naman po, sa akin kasi, kumbaga, harvest po namin for 1 year. So kung na-stored po yun, so naka-prepared po kami doon. So ngayon, marami pa po kaming stock for turmeric and ginger. Kasi 1 year whole around, yun po ang inaanong for process para yung quality at saka yung texture, same pa rin po siya. So sa ngayon, okay pa ang stock namin for processing. For processing. Ano yan? Saan mabibili itong mga product mo, Mira? Sa ngayon po, meron kami sa All Robinsons Supermarket. Nasa Robinsons Supermarket na kayo. Sa Shopwise, meron po kami sa Landmark, meron po kami sa Rustan, meron po kami sa Fisher Mall, sa All Day Supermarket, sa Royal Duty Free, at saka sa Mirimart, meron po kami doon. At saka sa mga small, mga pasulubong center, meron po kami doon. Nasa Go Local ka na rin ba? Nasa Go Local. Kaya sa mga kababayan natin ay sinasabi natin sa kanila na buy local, go local tayo. Kita mo yung ginger kasi ang India, mayroon din silang turmeric pero sa totoo lang, napakaganda ng ating local turmeric. So, ano pa ngayon ang mga ibang product mo maliban dito sa ginger, Miss Mira? Meron po kami, hindi ko lang dala, meron po kami mga pure, yung walang mga sugar, yung mga pure ginger, yung pure turmeric, yung mga moringa. Meron din po kami mga jam, yung mga pangpalaman, which is galing din po yun sa mga local farmers. Yung oversupply na fruits, so ginagawa po siyang jam para ma-preserve po siya for 1 year. Tsaka magkaroon siya ng additional value. Kumbaga, hindi siya bababa ang tataas pa ang extra income. So, ang next ko pong sigurong project na gagawin is yung powder na, kahit anong pwedeng i-powder,
just to make healthy lahat. And wala po siyang lahat preservatives, all natural. Yes, Miss Almira, para din po magkaroon ng kaalaman yung audience natin. Ano po ba yung benefits pala ng ginger at turmeric para mas lalo silang maengganyo bumili, lalo na po sa health ngayon, kailangan ano talaga, pinaka-importante talaga po yun. Yes. Ang first tayo sa turmeric, ang turmeric is antioxidant. Antioxidant. Yes po. And then, pangpaano po siya ng blood circulation. And then, pangpa-maintain po siya ng blood sugar. And then, pampaboost po siya. Importante yung pampaboost ng immune system, which is kailangan natin during this pandemic. And then, sa ginger naman, yun yung pangpaano siya ng antioxidant po siya. Halos pareho lang po siya eh. Which is ang kaibahan lang nila is yung sa lasa. Lasa? Yes, sa lasa naman, yung typical na ginger natin is yung maanghang. And then yung turmeric, wala siyang lasa. Nagkakaroon siya ng lasa pag linagam siya ng flavoring. Which is yung flavoring po natin ng turmeric brew is meron po siyang muscovado flavor. So kaya hindi natin, kasi sabi ng iba, pag sinabi mong turmeric, ang pangit ng lasa. Yes. Pero sa amin hindi po siya. So lagyan mo siya ng iced tea, lagyan mo siya ng yellow. So pwede na siyang iced drink na. Yes. Yes. Oo, nako favorite ko yung iced tea. Yes, pwede na po siya. Tama-tama dahil marami sa ating mga kababayan kasi alam nyo po may mga katanungan din sa atin kasi may mga kababayan tayo lalo na yung may mga coconut plantation sila. Pwede raw ba na magkaroon ng intercraft na yung kanilang katulad nun mga coconut plantation, pwede bang magtanim doon din ng ginger? Opo, pwede kagaya sa plantation po namin. Sa ngayon, meron kaming 7 hectares. So, puro nyug po yun. And then, sa ilalim po yung turmeric. So, nagiging additional income. May income ka sa coconut, may income ka sa baba. Kasi you reach the turmeric. Once a year lang po ang harvest ng turmeric. Once a year ang harvest? Yes po. Ilang buwan po yun? Sabihin natin, 11 months. 11 months? Opo. Okay. So, ngayon po, nagumpisa kayo noon, ang sinasabi nyo, ilang hectares yung inumpisahan mo? Start ko lang is 1 kilo. yung inano ko po, yung sa turmeric pa lang 1 kilo. Pero ngayon, may nakita kami doon sa pinasyalan namin sa iyo. Ilang hectares na yung... 7 hectares po may yun. May 7 hectares na po si Mira. Na po. Kaya very successful in a span of less than 5 years, I think. Mag-5 years po kami this coming November. Kasi sumasali si Mira sa mga outbound business matching mission natin sa Malaysia, Dubai. Napaka-successful po na entrepreneur ni Mira, itong Mira Turmeric. So, maraming salamat. May katanungan ka pa? Sir Gani, baka message na lang po for our viewers. Any tips po and advices, lalo na po ngayong pandemic na hindi sila mawala ng pag-asa? Siguro, ang ko lang, kung meron kayong product na naiisip, i-register nyo po agad sa DTI. Kasi sabi pa nga, para yung birth certificate natin eh. So, register nyo po agad and then, ang DTI po, tutulong po yan. I-assist kayo sa tamang daan. Kagaya po nangyari sa akin. Which is ngayon, kumbaga, go lang tayo ng go lang. Kung anong sabihin ng DTI, sundin po natin kasi sila po ang nakakaalam. Salamat po. Thank you po. Go local din. Go local. So, maraming salamat sa iyo, Mira, sa oras na ito. Miss Cha? Thank you po. Thank you din po. Thank you, Miss Almira Silva of Mira's Turmeric Products. When we come back, we will share with you a global product that is giving a dermatological breakthrough for our facial and skincare needs. Know more about Stalder Laboratories when we return. We are back at dumako naman tayo sa isa pa ring panauhin na masasabi natin na kakaiba ang kanyang karanasan at achievement ng kanyang produkto. Si Miss Dina Stalder of Stalder Laboratory represents a product line that is at its core in the exporting business where her expertise is considered as a necessity in the worldwide market. Miss Dina, welcome po dito sa Kabuhayang Kayang Kaya. Opo, salamat po at naimbitahan niyo ako.
Maaari po ba natin ipakilala itong mga produkto ninyo at kumusta naman po ang negosyo? Sa ngayon po, dahil na apektuhan tayo ng pandemic, talagang ang aming pong planta is nag-stop manufacturing all the cosmetic products. But then, dahil nagbigay naman po ng circular ang FDA na nung March 25 na yung mga compounding pharmacy which we have, kasi we cater to all the dermatologists in the country and then we compound anong kailangan nilang produkto. So, nagbigay ang FDA ng circular that we can make an 80% alcohol, even higher than what we have on the market. So, it's an 80% alcohol. Then, pwedeng bumili sa amin. And it's really good kasi we can use it everywhere, but safe for the food kasi they added the glycerine, which is the moisturizer, and the hydrogen peroxide. Wow. Ms. Dina, can you present our audience your products po? Ano-ano po ito? Like now, ang dala ko is the Diana Staller brand, but we have a couple of brand na, kasi po toll manufacturer kami. So, marami kaming brand na kine-carry. But like right now, ang dala ko po is Diana Staller brand. We have a feminine and a masculine wash. Yeah, masculine wash. Parang first time ko po makakita niyan. Yeah, mabili yan That's actually. interesting po. And it has local raw materials. We have that guava extract leaf. Yeah. So it's from our country. We have also the tea tree. So maganda siya kung may a little problem both for the masculine and the Tama, feminine. dahil ang pinag-usapan natin, Miss Dina, ay tungkol sa export. Ito ba ay ini-export na natin itong mga product mo? Opo, actually meron na po kami several although maliit pa lang, we have in the US, may gumawa na po ng website sa UK and catering mostly Europe. And like right now po, thank you sa pagdadala ninyo sa amin sa Malaysia, sa Thailand, Brunei. Hindi ko na ma-remember yung iba. Ang dami So, na. sumasama ka pala doon sa mga, tama, nagkasama tayo sa Malaysia. If I remember. Umaating ka talaga sa mga trade fairs. Ano ba yung mga naatinan mo ng mga trade fairs ng in-organize ni The DTI? Mihas, the Brujas, the Thailand Yun, Beauty. malakas na malakas yun. So, Nakita po tayo doon ng isang may online platform sa Malaysia and pwede pong mag-invite tayo nung lahat ng may mga halal products correct. na in-encourage po nila na malagay doon ang Pilipinas for free. Wow. Opo. Yeah. Later on, I can also give the link or I can send Sige it to po, you. Sure. Tapos ito naman, may nakilala ako doon na may mga may mga shop siya sa Africa and they really love our products kasi they tried especially the soap and the creams na siya lang daw nakakapagpaputi sa kanila. Wow. Bilang po isang MSME, ngayong panahon ng pandemya, paano po kaya nakatulong ang ating gobyerno? Sa akin business mo? personally, nakatulong ang government, especially yung pagbigay ni Sec Mon Lopez nung IATF. Kasi without that, hindi kami makalabas ng Laguna carrying the alcohol, all the essentials. We have actually, we sold a lot of the hand sanitizer, the alcohol. In demand po yan ngayon. Yes, Yeah, tama oo. And we have a liquid soap na may antibacterial. Miss Dina, alam nyo, itong mga pinagdadaanan natin ngayon, doon ba yung mga adjustment mo sa iyong negosyo, lalong-lalo na sa export mo dito sa pandemya na talagang nahihirapan yung ating mga entrepreneurs na katulad ninyo po? Opo. Sa export po, I would say, during these 5 months, ay zero po talaga. But I'm happy kasi I'm leaving for Switzerland on the 15th and I'll be meeting this woman who wants to put up several shops of these beauty products in Africa. Yeah, and they're gonna open January, February, and March. I think they have 3 shops to
be open. So dun ulit mag-uumpisa. Tumahimik siya for a while, but na-augment naman nung mga essential like alcohol, sanitizer, liquid soap with antibacterial and antivirus. Ito ba nabibili rin locally? Saan Opo. ito mabibili itong Opo. mga product We niyo, have Miss a Nina? shop in Gateway Mall. Okay. Yun po talaga yung pinakang physical store. But you can really buy this online. We Yes. have our own... Yan ang in ngayon, Miss Yeah, we Nina, have yung our own online. platform. Mhm. And actually, ang lakas po namin sa Shopee. Rate na namin is 4.9. Wow. Very good, very good. Yeah. As a woman, ma'am, in a very competitive industry, what advice would you like to give to the women out there who are stymied by the challenge of raising a family and yet wants to make a mark in this world, in whatever profession po? If I may be allowed to tell my humble beginnings, I was once a maid Mean. by my auntie. I was once a domestic helper in UK. But it did not stop me na hanggang dun lang, 'di ba? Kailangan kasi kung especially tayo ini-empower natin ngayon ang mga kababaihan. Dapat talaga lalo na yung mga nasa bahay lang mag-isip. At sana yung mga nakikinig ngayon, hindi naman kinakailangan nakaupo ka lang and stagnant. Yeah. Like if they want to join the Diana Stalder family, meron kaming ino-offer ngayong pandemic worth 2,005 purchase, you already have 25%. Wow. Very affordable. Yes. Yes. And those naman na medyo may konting puhunan, for 100,000 pesos, less 40%. So may 40,000 ka na in a month kung medyo masipag ka. Yes. Daig mo pa yung executive Ako, na sir, sa ibang... sasali na po ako Yes, oo, tama-tama yan. Actually, madami kaming naging reseller. Yeah. Dahil nga we come up with a program na medyo maganda para sa kanila. Napakaganda ang mga packaging nyo. Ito, nakatulong din ba ang gobyerno, ang ating DTI sa mga packaging ninyo, yung branding ninyo? Yes po. Paano Marami po kayo natulungan ni yung gobyerno? mga design, we asked some of our design po. Okay. So, Kasi before po napakasimple niyan. Parang naka-type lang po yan na maliit Correct. and Oo, all. ganda. So now, I'm happy naman with the help of the government. tama-tama yan. Baka may mensahe po tayo sa mga kapwa ninyong entrepreneurs, lalo-lalo na yung mga MSME na, yung iba kasi medyo nawawalan daw sila ng pag-asa, pero tayo naman hindi dapat tayo mawala ng pag-asa. Baka mayroon po kayong mensahe na sa mga kapwa mong entrepreneurs na wag sila mawala ng pag-asa. Wala talaga, wag po yan na ilagay natin sa ating isipan. Ang kailangan ngayon sa atin, magkaroon tayo ng isang bayanihan, pagkakaisa, pagtutulungan, para makita natin kung paano natin ulit bubuuin ang isang magandang Pilipinas. Kasi napakaganda sana po ng ating bansa kung lahat tayo ay nagkakaintindihan, nagtutulungan. Now, yung iba na nawawala ng pag-asa, wag po kayong mawala ng pag-asa. As I have told you, I was once a maid, but I was able to prove the world. So, wag rin po kayong mahihiyang lumapit, lalo na po sa DTI. Sarap po silang kapartner sa ating pagsisimula kasi nandyan po yung agapay nila. I don't know how they call it now. Is that ayuda? Yes, ayuda po. Ayuda, oo, tama. But kung nahihinaan sila ng loob, huwag. Remove that fear. All you have to do is lakas ng loob, magtanong kung hindi alam. At marami sa ating tauhan sa DTI ang sasagot ng tama at hindi ka ililigaw. Now, when it comes to processes, nag-umpisa rin po ako na urong-sulong kasi di ko alam kung paano maging CGMP ang company, yung current good manufacturing practice, so I can export all the products. So, unti-unti yun. Urong na naman ako pag wala ng budget. So, diretso ulit pag meron, hanggang natapos ko. And now we are CGMP company. We are very much halal certified. Correct. And FDA approved po ang mga produkto natin.
Tama-tama dahil alam nyo, yung halal product natin, lalo-lalo na dito sa mga Middle East countries ay talagang tinatangkilik yung mga product katulad po ng produkto nyo. So, sa ngayon po, ano ang pwede natin maibahagi na advice din sa mga kapwa ninyong entrepreneurs na nais pumasok sa export? Meron ba kayong pwedeng ibigay na mensahe sa kanila, po. Miss Dina? Oo naman, dati ho, ako din ganyan. Urong-sulong na naman sa Philippine export. Pupunta ako doon, nag-member ako, hindi ako nag-active kasi takot ako magtanong. But then, the second time, nag-member ulit ako, ngayon tanong na ako ng tanong. And they answer you well, hanggang matutunan mo na yung proseso, paano yung mag-export, paano coordinate sa mga consolidator. Ganun po. So, everything is okay. Yeah. So sa ngayon po, ano yung malakas na merkado natin sa export natin? Is it Europe, sa US, or bago magpandemya? Europe po. Europe, malakas po kayo sa Europe. Opo, kasi malapit sila sa Africa. So our partner in UK, they are sending a lot of whitening cream po sa Africa. So kumusta naman po yung product natin, like yung mga ASEAN neighbors natin? Competitive naman yung mga yung mga export product na Philippine product natin sa like Malaysia, Indonesia? Oh yeah, I would say so. I think hindi naman ako nagiging unfair, no? But we have the advantage kasi when we do research here, it's very tedious and we do it with quality. Yeah. Ang maganda nga sa atin, ang FDA natin, parang pinagsama-sama nila yung lahat ng mahihirap na gawin para makabuo ka na isang produkto. At once na nakabuo ka, well, champion. You know, Miss Dina, I've learned also po that you also provide trainings, no? Yes. Yes. Can you inform us about that? Can you share something about that? This is about aesthetic procedure. Kasi yung iba hindi nila alam paano gamitin, which one is the first step. So we will teach them how to do business then, no? How to do the basic facial, and then anong susunod mong gagamitin if you have acne, or anong susunod mong gagamitin kung ikaw ay may pigmentation. Yeah, and we educate them what is the proper sunblock for the color of the skin. Kasi ang akala ng iba, the higher the sunblock, the SPF, it's better. No, the higher the sunblock at hindi naman bagay sa skin mo, it will give you comedones, it will give you pimples and sagging of the skin. Okay. Yeah, but if you're using the right sun protective factor, then it will make your skin really glow and tama lang yung ginagamit mo. You'll be more confident. Maraming salamat sa iyo, Dina. Alam nyo, kulang na kulang yung ating oras. Pero yun, sa mga tagapanood natin, tangkilikin natin ang mga local product natin, buy local. Kasi napakalaking tulong po sa mga entrepreneurs natin. Nakakatulong tayo sa job opportunities ng mga entrepreneurs natin at talagang makakatulong tayo sa ating ekonomiya. Maraming salamat sa iyo, Miss Dina. Thank you, Miss Dina. Thank you too. Thank you, Usec. Usec. Our MSME are key in attaining the Philippines' export targets. They are also a great source of creativity and innovation, which are needed to maintain the country's competitive advantage and enable the Philippines to leapfrog through its growth trajectory. With this episode, the Export Marketing Bureau, with the help of different government agencies, intends to make exporting easy and stress-free. We hope this becomes the start of greater things ahead. We hope that this episode be of great help in starting your exporting journey. We envision an inclusive economy that allows Filipinos to enjoy a prosperous, peaceful, and secured life. We believe that one of the ways to achieve this is through exporting. We hope to empower more exporters as we uplift the country's economy together. Maraming salamat po, AD Agnes, at sa ating mga exporters sa pagkikipag-ugnayan ninyo sa amin sa episode na Kabuhayang Kayang Kaya. We wish you success and prosperity. Sana ay nakatulong po ang pinag-usapan natin tungkol sa exporting.
Kung may na-miss kayong episodes ng KKK, maaari niyo pong mapanood through our Facebook page. Just visit Kabuhayang Kayang Kaya on Facebook and on YouTube at Abdulgani Macatoman. Please like, share, and subscribe. Truly, this has been an exciting day for all of us. And as we all try to gear ourselves for the new normal of business and lifestyle, KKK is here to be with you every step of the way. I am Charina Suzara. Magsama-sama po tayo muli next week. Laging tandaan, anumang sakuna, anumang problema, kayang-kaya natin to. Ako po si Undersecretary Gani Macatoman mula sa DTI. Sa Kabuhayang Kayang Kaya, buhay mo ay gaganda.